So good evening guys, Tweak TV ulit. Nandito tayo sa bahay, malamang dito tayo ngayon dahil mag-i-install tayo ng Windows 10. Windows 10 na may UEFI setup na. So iba to dun sa naunang video kasi. So from here, since nakapag-boot na tayo, ang babaguhin natin here is yung time and currency format. Set na natin sa Philippines. By the way, may nakalimutan akong iset doon yung language kasi nga may mga apps na naglaro na nagiging Filipino yung language. So kailangan ko pang iset sa region and language yun. So from here, sinet ko siya sa Philippines keyboard. Output is US. Click ko yung next, then install now. From here, wala na tayo iba-backup na anything. Ang gagawin na natin is proceed na tayo sa installation. So tayo na natin nag-start nag-proceed na tayo sa license agreement sa EULA. Actually lang tayo, agreement PLK lang na Then pag-upgrade, ulitin ko, pag-upgrade kung may existing na Windows ka na luma na i-activate mo sa Windows 10. Ang custom is yung option natin is mag-fresh install tayo. So here, i-delete natin yung partition. Again, mag-allocate lang ako dito ng konti. Actually, around 136 gig. Like this. 136,650. So, apply. Okay. Then next, so again, matagal tong installation na to. Siguro mga around 15 minutes tapos na to, or 20 minutes to 30 minutes na sa desktop na tayo. So skip tayo nitong part na to. So ito yung continuation ng tutorial natin ng pag-install ng Windows 10 version 2 to, pangalawang version to. So yung region kasi natin is Philippines na already. So ang gagawin natin, hindi na tayo mag-select ng other region. So Philippines na kagad tayo. And then keyboard layout natin is US. Actually US naman talaga ang standard keyboard natin, which is QWERTY. Yes lang tayo, then skip. So from here, hindi muna tayo connect sa Wi-Fi. Skip muna natin. Continue tayo sa limited setup. And then magpo-proceed na siya for setting up your desktop. So here, medyo matagal ulit to. Skip tayo ulit ng another portion. So nag-start siya. Skip muna natin itong part na to. So balik tayo sa dating gawin. Ayan, so from here, I'm not connected to the internet, and continue limited setup. Muna natin ang hindi connected sa internet. So the common username na ginagamit natin is admin. Password, wag muna, unless na gusto mo na, kasi ang difference dito pag nag-setup ka ng password is naglalagay na tayo ng hint, password hint, yung clue. So accept natin muna, then yes. Yan, ito na yung part na matagal, yung magsisetup na ng desktop. Once na reach natin yung desktop, madali na to. So antayin natin. Okay.
mabagal siya. Several minutes. Actually, itong tutorial na to pinay-play ko na lang just for the sake na hindi tayo magtagal sa ano. Dahil, yun. Ito lang naman yung part na matagal. Installation ng drivers, mga apps. Then, it's good. Kaya lang natin pinatay yung internet para hindi tayo mag-jump dun sa pag-setup ng Microsoft account, which is yung online. Dahil nagkakaproblema tayo kapag nakakalimutan yung password. Dahil yung recovery nun online din. Yan. So, if everything to us, once na tuloy na ito sa desktop, tapos na tayo mag-install ng Windows. Yan. Pag sinabi almost there, nandyan na yun. Yan. So, congratulations. Natapos natin ang installation ng Windows. Pero, tatandaan natin, kailangan natin mag-install ng drivers for Windows 10, which is dinownload ko na kanina. Then, yung mga apps. So, hanggang dito muna installation ng Windows 10. See you next tutorial.